It's time for DJ Rocky's Secret Files. Masayang magmahal kaso mali. Kasi nandito ako sa katawan na to eh. Hi DJ Rocky. Nung una ko marinig yung programa mo, natuwa ako. Kasi binibigyan mo ng boses ang mga taong hindi makapagsalita sa marami. At dahil na rin sa mga advice mula sa mga secret file listener mo. Salamat sa programa mo ha. Kasi masasabi ko yung mga gusto kong sabihin. Salamat kung mababasa at mapipili mo to. Itago mo ko sa pangalang Lizelle. At ito, ang aking secret file. Ako yung tipo ng tao na introvert. Masayahin. Pero noon yun. Kabaligtaran na kasi ngayon. Nung bata kasi ako, alam ko na sa sarili kong iba na yung gusto ko. Ibang daan yung gusto kong daanan. Kahit gusto nila akong padiretsuhin lang. If you get what I mean. Back in 2012, 8 years old pa lang ako. Meron akong puppy love. Isang romantikong pag-ibig na nararamdaman halos ng mga kabataan nang walang tiyak na commitment. Itago natin siya sa pangalang A. Nakasalamin siya. Cute. Nakita at nakilala ko si A habang nasa loob ako ng tindahan ng lola ko. Kasama ko yung kapatid ko noon at yung tindera na. Magkakasama sila noon ng mga kaibigan niya at bibili sila sa tindahan namin. Nung makabili na sila, umupo sila sa gilid namin para magpahinga muna. Pero hindi niya alam na pasilip-silip ako sa kanya habang nagtatago ako sa gilid sa loob ng tindahan namin. Mahirap na, DJ Rocky, baka mahuli ako. At malaman niyang nagkakagusto ako sa kanya. Pero, totoo nga pala yung kasabihan no, na walang lihim ang hindi nabubunyag o nalalaman. Nalaman niya na may pagtingin ako sa kanya dahil sa kapatid ko at tindera ng lola ko. Pero, ang hindi ko inaasahan ay matatanggap niya ako sa pagkatao ko. Kaya sa tuwing bibili sila sa tindahan namin, ayun ako, nahihiya. Tinitingnan ako ni A. Pero ako naman, hindi makaharap kasi nga hiyang-hiya ako sa kanya. Patawa-tawa na lang ako noon. Hanggang sa, ayun na, aalis siya. At ayun, makakahinga na rin ako ng maluwag. Lumipas pa ang mga araw, naging close rin ang kapatid ko ang mga kaibigan niya. May mga araw na inaabot sila ng gabi para makipagkwentuhan lang. Pero may mga araw din na wala si A. December 2012, ito yung buwan at taon na nalaman ko na aalis na pala sila sa opisina na pinagtatrabahuan nila. Ang sabi, aalis na sila ng year 2013. Kaya nang malaman ko yun, hindi ko alam kung anong sasabihin ko. Kasi bata pa ako noon eh. Batang-bata pa. Then year 2013, umalis na talaga sila sa opisina nila. At hindi ko na siya uli nakita pa. Masasabi kong miss na miss ko siya. Fast forward, year 2021. Naalala ko si A. Napapatanong nga ako sa sarili ko kung nasa na kaya siya? Kumusta na kaya siya? Naalala niya pa kaya ako? 9 years na ang nakakalipas simula nang makita at makilala ko siya. At masasabi ko lang ha, DJ Rocky, na isa siya sa mga alaala ko na hindi ko makakalimutan. Namimiss ko yung pinagsamahan namin. Minsan nga, naiiyak na lang ako lalo na kapag may mga kanta akong naririnig na tumutugpa sa nararamdaman at naiisip ko. At ngayong malapit na ako mag 17 years old, nasasaktan ako sa katotohanan na hindi ako pwedeng magkagusto sa parehas ko ng kasarian. Kasi lalaki rin ako. Lalo na yung iniisip ko na kapag nag-18 na ako, ine-expect na ng maraming tao na lalaki ako kumilos, makisig gumalaw. Ewan ko. Ayaw ko magpanggap na lalaki.
Kasi ang totoo naman, babae talaga ako kung magmahal. DJ Rocky, tuwing pumapasok sa isip ko ang mga salitang to, pag may mga ginagawa akong bagay, gusto kong umiyak, pero hindi ko magawang umiyak. Disappointed ako kung bakit ako gumigising sa umaga, kasi nandito pa rin ako sa katawang to na kahit kailan, hindi ako pwedeng magmahal ng lalaki. Naiisip ko na ring tapusin ang buhay ko. Kaso alam kong kasalanan to. One time nga, may nangyari. Nasa daan ako noon. Hindi ko makakalimutan yun. Lumabas ako ng bahay namin para bumili sa tindahan na medyo malayo sa bahay namin. Ang hindi ko inaasahan, na makakatcall ako ng isang lalaki. Hindi ko kilala. Nang makita ko siya, akala ko lalagpasan niya ako. Pero ang masakit, tinawag niya akong, "Ay, bakla!" Hindi ko pinansin yun, pero masakit talaga yun. Gusto ko siyang saktan kung makikita ko siya uli. Kaya lang nung pag-uwi ko, hindi ko na siya nakita pa. At dahil doon natakot ako sa mga lalaking madadaanan ko. Kapag meron nga akong nakikitang mga lalaki sa daan, binibilisan ko yung lakad ko. Kasi ayokong may marinig na salita mula sa kanila. Kahit na tinitingnan nila ako, ayoko nung ganun. Hindi maganda yung epekto sa akin, DJ Rocky. Sa tuwing tinatanong rin ako ng kahit sino maski kaklase ko, ang tanong, bakla ka ba? Hindi ako makasagot kapag tinatanong ako ng ganun. Kaya nasasabi ko na lang, hindi, ganito lang talaga ako katahimik. Nawawalan din ako ng ganang makipag-usap sa mga taong religious. Kasi napapasabi na lang sila sa akin ng, bakit ka naging ganyan? Diba ang sabi sa Biblia, na ginawa lang ay lalaki at babae. Kapag lumalabas ako ng bahay namin, isang direksyon lang yung tingin ko sa daan. Kasi ayoko nang mahulog pa sa lalaking may itsura na nakikita ko kung may makita man ako. Ayoko na lang. Iiwas na lang ako. Kasi nasasaktan ako sa katotohanan na hindi ako pwedeng magmahal ng lalaki. Ayokong masaktan at malungkot kapag hindi ko na sila uli nakita pa. Halos mabaliw na kasi ako kakaisip sa kanila. Kung nasa na kaya sila? Magkikita pa kaya kami uli? Basta isa rin ako sa mga taong nahihirapang mag-move on sa mga taong dumaan lang sa buhay na nagpasaya sa akin, na hindi ko na nakita pa kahit na anong balita, wala na. Nakakalungkot yun, DJ Rocky. Nakakalungkot yung mga alaala nila sa akin na hindi na uli mangyayari pa. Kasi wala na sila. Aminado ako, mabilis ako mahulog. Kahit sa mga pasahero ng pampublikong transportasyon tulad ng jeep, bus, LRT, MRT at iba pa. Ay, sana bata na lang uli ako. Kasi nung bata ako, wala pa akong alam sa diskriminasyon. Pero ngayon, damang-dama ko yung diskriminasyon sa amin. Naiinggit ako sa mga kasama ko dito sa bahay kasi pwede silang magmahal ng lalaki. 4 silang babae samantalang ako, lalaki na kahit kailan hindi pwede sa lalaki. Pinagsisisihan ko nga yung sinabi ko nung bata ako na sana lumaki na ako para magawa ko na lahat ng gusto kong gawin. Pero hindi pala masaya. Kapag nangyari na ang mga sinabi mo, ay, sinasabi ko na nga lang sa sarili ko na sana naging babae na lang ako. Nang hindi sana ako namumroblema ng ganito. Nakakatawa mang isipin, DJ Rocky. Pero sana wala na lang gwapong nilalang sa mundo nang hindi na ako muling mahulog. Magmahal at masaktan pa. Masaya ang magmahal. Pero mali eh. Kasi nandito ako sa katawang to na hindi pwedeng magmahal ng lalaki. Isasarado ko ng puso ko kasi ayoko nang masaktan pa sa katotohanan na hindi ako pwedeng magmahal dahil sa pagkatao ko. Maraming salamat, DJ Rocky. Hanggang dito na lang. Muli, ako si Lizelle. At ito, ang aking secret file. Always
is your number one. SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.